po, 540. 540. Parang papapasokin na po kami. Yan. Ano? Dami na. 540 po papapasokin na. Ayan po mga kaparing Jason, magandang gabi po. At yun, Si Matepo 11:33 at punta kami ng hospital ngayon. At tinatapos ko lang yung ano ni Idol Japper, 91,000 yung update para makita natin kung ano yung panibagong task na ibibigay ng pasok sa Idol. views. Iba yaw nandyan. Sa revenue, Si si Mrs. Matepo ay meron Na nakaligo na kami. Si Matepo ay nakaipon ng tatlong Yan. 4 Ay, 444. $444. Yan. Congrats! Dalang pasok siya. Matepo, sa third round. 91,000. Hmm. Yung views. Kaya yung views. 90. Congrats kay Matepo. 91,000. Oh, pasok. Matepo, dinaan sa upload eh. Sipag, no? Pero di pa sila graduate. Okay. Ito. Babanggitin ko na. Si Mark Joaray. Magkiwaray. Okay. Si Mark Joaray. Kasya. Ayun na tanong. Masok si Franstar. Ano? Si Jomong Di okay man, bukusan na sa live. 60,000. Okay man han. Daman problema sa ano. Basta sa live buko. 60,069. Nagka-problema ang nagbabawas si YouTube kanina eh. Pero yan, si Jomong. Pasok si Jomong. Next. Kabungot. Yan. Si Kapatid niya ni Kabungot Japper. sa revenue ay merong $633. Sabong. At sa views, si Kabungot ay merong 229,006. Taas. Okay? So malaki-laking views. Pasok na yan. Sunod, si Kabugoy na nakaipon ng revenue na $662. At ang views ni Kabugoy ay 154,074. Yan. Mga pasok na. Pasok. Sunod, Alamid Striker. Si Utol. Wow! Ano na? $725. 700 At sa views, si Alamid Striker ay merong 73,491. Pasok kayo. Hmm. $700. Kuha na yun. Congrats! Sunod, Konsialando, Si Konsyal. $734. Pasok din si Konsyal. Isay? Konsyalando. At ang views, 89,612. 89,000 na. Yun, pasok din. Pasok. Nung 20,000 ate, interview niya kay Number Idol 6. Japper. Ay, number 6. Ay, number Sunod six pala, na. sunod. Ay, wala ka. Ay, udaan ko ba? Udaan ranking. $782. Ah, di sinabi kong pang pera. Yan, si Kagrasa, di Pagpupunta ko sinabi. panalig. Number 6. At sa Number views, 6 na eh. si Number 6 Kagrasa na. ay merong Dapat ka na boys yun. Wala pa. Ah, number 2 ah. Number 3. Number 3, number 4. 66,419. Okay. 54,000. Hmm. Anong Congrats kay Kagrasa. Next, Angelica and Kabugay. Pang pera na. Meron silang revenue na Number 819. 5 natin. Nasa ranking pala na revenue. At sa views, Pero sa views, Ah, wala ranking ano. niya sa revenue. Angelica and Kabugay, meron kayong 98,084 Views. views. Congrats, pasok!
Mandaragat Explorer TV, Siya yung kay Binance yun. Oo. $926. Gusto ka views ka din. At ang views, 926. 341,539. Gusto ka Grabe views na. ka din. Kay Mandaragat. Lakas ng views. Wow! Congrats kay Mandaragat. Kano ng mga vlog kanso? So, Paring Jason TV. Ayun na. Ayun na. Jason na. Revenue 1,614. Oh, At ang grabe. views 1,600. 1,600. 100,268 Yung views. views. Nalagpas na tayong 100. Kuya Dang, Ay, si Kuya Dang number Siya 2 pa manadangan. din. Kuya Dang sa revenue ay merong 1,788 Ay, nalamang sa gatos ka naman siya. dollars. Wow! Ay, sa lamang sa 188. Wow! 160 pa eh. At sa views, Ganyan din ka kahapon. Parang si Kuya Dang ay merong 301,556. Wow! grabe ng views. Taas. At Steph Number 1 para sa step. Number 3 tayo. sa Number 3. revenue, Number 3 ka. Oo. Pinakamalakas ng $2,741. 2,000. Yun na. 700. At ang views ni Steph ay 285,674. Okay? So, Palumpalo sa saan po ang revenue. kakuha natin? Ngayon mga kasowert, kukunin ko lang yung top 5 sa ating Team Sabasco. revenue, no? Ang ating number 5 ay si Angelica Ancabugay, 819. Number 4, Mandaragat Explorer TV, 926. Number 3, paring Jason, Number 3 si Jason sa revenue. 1,614. Number 2, Kuya Dang, 1,788. At ang number 1 ay si Steph, 2,700. Ayan po at number 3 pa rin tayo. Sa views naman, Number 3 si Jason. top 5 at ikukunin Nung una nga, nag-number 1 ako eh. ay si Jeremy Dalawang beses ako Perez, nag-number 1. Tapos number 2. Number 4 ka sa views 154,074. guys dito. Number 4 si Yung Kapungon, dato, pero sa... Ay, di ka umabot. Hindi ka 229,006. makakaiba sa views. Number 3, Steph Tapos Official Vlog, 5. Grabe sa revenue. 285,674. Hindi ka iba sa top 5 si Number Jason sa 2, views. Kuya Dang, Pero sa revenue, top 301,556. sa views maloyal. Number 1, Mandaragat Mandaragat. Explorer Walang TV, mandaragat pa rin. Mataas yung ano yan. Ano. 341,539. Sa views. Malakas yung views niyan. So yan po ang kabuuan ng ating update ngayon. Sabay may ano pa tayo, may ilang araw pa para makahabol sa views. Meron tayong Bakbak naman tayo pagbalik na doon. ngayon. So hintayin natin hanggang alas 12, hindi ako mag-i-end ng live. Tingnan natin kung makakahabol si Waray. Si D-Dogs po ay nag-compute ngayon. $1,600 natin po na views. May Sara din. Ayan mga vlogger. Oh. Pati ako maiyak sa'yo! Naka-iPhone sila. Oh. Kunti-kunti na lang. Iyak talaga yan. 300. Umiyak talaga. Uy! Simanan ka na pag Lagi yan. Ayan si Bastion. Kasi, No? Kana. Kaya ba sa Makikick out. sa vlog? Pag, Hanggang alas 12. 59,700. O pag dapat Walang yan. Ano yung shapes 60,000. ko? May isa bang... May sunod. Di pa. Sasabihin na idol yung ano. Yung Umalis ako sa live. sunod na ano. Pagkatapos ka yan. Naiyak ko mo May chance pa yan. Oh, hanggang alas 12. Ayun po at let's go na kami. At di ko natapusin yung ano ni Idol kasi abot pang alas 12 yung ano niya. I-review ko na lang doon sa ano pag nandun na kami sa pila. Right? Para malaman natin kung ano yung sunod na ibibigay niya. Adi vlog. Ay, lalakad na kami. Dito na po kami sa Baltaw. Dito kami sasakay ng jeep papuntang Quiapo.
Nung nakaraan doon kami sa may Don Bosco, sumakay. Ngayon naman dito sa may Baltaw. Malayo kasi doon. Direct RIO ko doon. Dami nang pinagbago, no? Dati nung dito pa tayo, may mga building na. May mga... Ano pangalan nito? Na ano ma? Na condominium. Ha? Ano yun? May mga bago, no? Das pati. Nasaan mo yun? San Miguel yan. Ha? San Miguel. San Miguel? Dito pa rin pala yung ano, Metrobank. Yan mga. Ang dami na gan, sumba. At biyahe na kayo punta ng ano, Quiapo. Time check natin 12:12. Malapit na kami sa Quiapo. Sasakay ulit papuntang KGS. Nakababa na kami ng ano, ng jeep. Balitawid. Sakay na naman kami ng ano, panibagong jeep papunta na ng KGS. Quiapo. Simbahan ng Quiapo nandyan. Abang na kami ng jeep. Simbahan. Bilis ako. Time check natin 12:24. Baka mahaba na yung pila dun, no? 12:24. Sana umabot na. Hindi na ako. Parehas tayo. Right? Winter Hotel by Mercury Drugs. Dati nung pag-akit natin dyan nung nakarang buwan, madilim dyan, di ba? Di madilim dyan. Ay, maliwanag. Saan po at nakababa na kami.
Dito na kami sa may PGS. Ito yung UP. Ay, UP. Ito yung Supreme Court. Supreme Court. UP nandoon. Haba na tayong pila. Ayan, tumatakbo na. Kailangan tumakbo. Ha? Yung pila? Bubog mo. Yung bubog oh. Magdamag. Aray ko. May amanang bubog sa sinilas ko. Wala pa. Ay, dito na oh. May mga nakapila na mga tulog po. Ayan oh. Mga nauna na. Sabi na dapat may panlatag tayo. Ito yung last. Kunin mo yung upuan mo. Huwag mo yung dapat dyan. Hindi na po kami nasa loob. Madumi. Huwag na magparaan sa dito. Kunin mo yung upuan mo. Anak, dito na kami. Kami yung last. Makita niyo mamaya mahaba na yan dyan. 12:33. Kung nakaalis agad kami ng mga 11 siguro, baka kami yung first. Baga tayo makakauwi. Oh, puan mo. Hindi man, konti. Kaya mo yan, ano, maghanap ako ng karton muna. Dapat mo, ano? Maluwag ang upuan. Kaya ka ako kalit. May upuan siya. Kaya ka. Ang pili ko doon. Kaya yan. Pero doon, hanap muna ako ng karton para kahit paano makatulog tayo. Doon muna ako sa ano. Layo pa naman noon. Hanap ako ng karton. Layo. May 7-Eleven. Wala akong pera. Ito yung barya. Baka ibenta yung karton. Barya lang. Maghanap muna ako ng karton. Siguro doon sa may 7-Eleven. Naiihin ako. Doon pa. Dulo na yun. Bali, ipatay ko muna ang camera. Baka ano yung ating GoPro. Ayun. Wala akong nakakuha ang ano na karton na panlatag. Layo pa naman yung lakad ko. At pakita ko sa inyo yung nilakad ko gaano kalayo. Hindi ko ito papatayin hanggang makarating ako dun sa may PGH.
Layo. Tapos wala akong nakuha panlatag. Sabi ko kasi sa asawa ko na ano, nung ano pa lang mag-order kako ng panlatag para may gagamitin kami dito pag pumupunta. Kaso di siya naka-order, nakalimutan niya, dami rin kasing ginagawa niya sa bahay. Mamaya babalik ako kasi kanina raw naglabas na yung 7-Eleven ng ano ng mga karton. Mamaya pa daw mag ano pa sila ng ano ng karton ulit. Hindi na mamimigay yung ano yung mga ng anong karton doon. Dami sana kaso hindi na mamimigay kasi pinapakilo din nila yun. Layo nito. Bali iniwanan ko muna yung asawa ko dun sa ano, pila. Makahigaman lang sana. Kasi alas 8 pa yung ano eh, magtatawagan eh. Kung may karton sana pwede tayong humiga, makahidlik man lang ng kaunti. Robinson Manila. Walang karton. Yan yung dahilan ko kaya ayaw ko siyang pagsuluhin. Ayaw ko na pagpasuluhin na pumunta dito. Kasi nakita ko yung mga siyempre babae yan eh. Mahirap na baka hindi natin alam yung panahon ngayon. Baka mapagtripan pa yan. Mas maganda yung kasama ako. Wala kang respeto dyan, Chris. At sabihin natin na magastos pero okay lang. Ang importante at kasama niya ako dito. Tagal talaga ng process. Isang taon na pabalik-balik. Yung dugo okay na, sabi pag mag-donate na ng dugo ay malapit ng operahan. Nakadonate na kami ng dugo, 2 bag, isa sa akin saka isa dun sa bilas ko. Ay, may dumagdag na naman sa pila oh. Ang problema ganito, sarado pa. Pag mag-CR, walang ma-CRan. Kaya sarado pa nga, di makapasok. Naiihi na nga yan kanina pa. Ako. Tsaga-tsaga lang tayo, mga kaparang Jason. Kayang-kaya natin yan. May nadagdag ng ano, 2 sa pila. Ano ma? May? Wala pa po kayong card? Wala pa. Walang karton. Wala pa. Naglabas na raw sila eh. Mahirap siguro first time. Hindi na. Schedule na. Schedule mo kayo yun. Pag ano po, nakapila na po sa loob, pagbukas po
binibigay na card. Nandito na ako, nakarating na ako. Alright, antay na lang tayo kung anong oras makapasok kami. Yan. 12:51 na. 6 na oras pa tayong opo dito sa labas. Right. Congrats. Sorry sa lahat ng mga hindi nakapasok. Bawi kayo sunod. Yan. Tingnan natin yung panibagong Abang-abangan nyo ang mga susunod na challenge. mga gagawin ninyo. Okay. Mga kasword, tapos na ang unlimited live. No, wag na po kayong mag-live. End na po ang live ninyo ngayon. Okay? So, baka may mag-unlimited live pa bukas ha. Wala na po unlimited live. Tapos na. Okay? So, ito po ang rules para sa susunod na mga araw para sa Subasco at sa Team Gonggong. Dahil mahirap yung pinapagawa ko sa inyo nung round 2. Ngayon ay alas 12 October 16. Okay? October 16 hanggang October 20. Mga kasword, tandaan nyo to ha. October 16 hanggang October 20, kayo ay Team Gonggong at saka Team Subasco, kayo ay malaya. Kayo ay malaya. Ha? Ang ibig sabihin po nyon ay walang challenge. Bahala kayo kung mag-upload kayo o hindi. Bahala kayo kung mag-live kayo o hindi. Mag-live kayo unlimited. Pwede nyo umpisahan ngayon. Okay? Bahala kayo sa buhay ninyo. Hindi kayo magpapasa ng revenue sa akin. No? Hindi kayo magpapasa. Ha? Hindi. Libre kayo. Okay? October 16 hanggang October 20. So, bahala kayo sa buhay nyo. Pagkatapos ng October 20, magkakaroon kayo ng mabigat na challenge. Magpapasa na kayo sa akin nun. Tandaan nyo ha, October 16 hanggang October 20, kayo ay libre. Uulitin ko lang, baka nagkamali ako ng ano eh. October 21, magpasa na kayo sa akin ng revenue. At sasabihin ko na doon ang susunod na rules and regulation. Okay? So, wag kayo magpabaya kahit sabihin natin na kayo ay libre ngayon. Okay? Tingnan natin. Para makapagpahinga kayo, para makapag-ano kayo, para makapag-refresh kayo. Para magawa ninyo ang okay? So, relax kayo ha. October 16 hanggang October 20. Bahala kayo sa buhay ninyo. Hindi nyo kailangan magpasa sa akin ng revenue. Pero, kailangan October 21, kailangan magpasa na kayo sa akin ng revenue. Okay? So, ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin ang ating challenge. Okay? Challenge break ang tawag yan. Nasara ko yung phone. Wala na. Team Gonggong. No? Bahala kayo sa buhay nyo eh. Tapos na yung challenge sa Team Gonggong na English speaking. Back to normal. No, lahat back to normal na. As in, back to normal. Wala nang update mga kasaward. Hindi ako mag-update simula bukas. No? Wala, normal. So yan po mga kasaward, ginawa ko po yan. Sila, para makapag-isip-isip. No, para makapag-relax kasi yung iba nakagawa ng content para makapag-relax. Pero huwag niyong pabayaan kasi tuloy-tuloy pa rin ang counting ng revenue. Okay? Para makagawa kayo ng sarili yung diskarte. At Ano kasi yung yung kaya? Yung makapag-vlog ako. minutes ng vlog. 4 na araw kasi talagang Malaya. naiwan ako. Ano yung pagkakaintindi ko? So, pag ano ako, yung 4 na araw ay 16, 17, 20, yung 5 araw na yan, babalat ako ng no, kasi siyempre na kailangan ko rin kumita. So, pabor din sa akin. Okay, so good luck. Good luck mga kasaward. Yan. So, mag-vlog pa rin kayo, tandaan ninyo, kahit na libre kayo,
tuloy-tuloy pa rin ang counting ng views, tuloy-tuloy pa rin ang counting ng review. Pero, sa 16 hanggang 20, hindi kayo magkapahan sa akin. Libre kayo. Okay? 20 Okay na? ang pasok. Free time. Okay? Bahala kayo sa buhay nyo. Kung mag-anti live kayo, pwede nyo umpisahan ngayon. Mag-anti live. Lahat ng gusto nyo gawin, pwede nyo gawin yan. Okay? Hanggang October 20. So maraming salamat sa lahat ng mga nakasuporta. Salamat sa inyo lahat. Ngayon lang ako naka-experience mga ka-showard na nag-live ng past 12 na ganyan po ang aking viewers. So sobrang dami. Maraming salamat. Ibig sabihin po, marami talaga nakasuporta sa ating mga challenger. Thank you. Ayan na. So, bawi na lang yung ibang mga hindi nakalusot, no? Salamat. Salamat, mga ka-showard. Hindi, kasi mahalakas ang ilaw ng shades, oh. Congrats kay Mark Joaray. Bukas ay uwi na po yan. Uwi na. Salamat sa lahat ng mga nag-out sa aking live. Salamat. Bye-bye! Ginagawa Yan po, umulan. Naglilim pa naman ay may mga dahon. Paano tayo sa Umulan. wala? Huwag naman lumakas. Sana nga. Tayuan sila, oh. Mga nakahiga na dyan. Tayuan. Nakalib ako. Hirap. May lumakas na. Wala na may payong kaming dala. Galing yung dikit ng mga tao. Hirap, umulan na. At bumalik ako dito sa 7-Eleven at nakahingi ako ng karton. Di na pinabili. Binibili ko sana, kaya binigay na lang. May karton na akong nadala para makahiga kami. Kasi mahaba-haba pa yung oras. Mag-alas 3 pa lang. Lakad ulit. Pangalawang balik ko na to. At siguro itong isa, ibibigay ko rin dun sa katabi namin. Kasi masakit daw yung ulo nung asawa niya. Yung lalaki, yung papagamot niya rin. Tapos yung lalaki taga Sorsogon. Tapos sa na sila. Madilim, pasensya na po, madilim. Sa Santa Maria, Bulacan daw sila nakatira. Ayun ako. Buti naman. Thanks God. May karton na ako. Makakahiga tayo. At umulan. Buti na lang kuminto yung ulan. Alright. Good morning. Muna yun. Gusto mo ng karton. Tara, latag na tayo. Ay, wala mo. Ay, may karton na kami. Bahay-bahayan. Babahay-bahayan tayo. Karton. Oo, okay lang. Vlogger ka? Nagbablog. Good job. Oo. Yan. Bahay-bahayan kami. Right.
Diretso ang paa. Wala na kasing ibang karton, yan lang eh. Sakit kasi yung tubig ko. Oo. Pwede kang umiga muna dyan tayo. Makakahiga si tatay. Oo. Lagyan mo na. Ayan, time check natin. 4:06. Nakalive pa rin tayo. Shoutout sa mga naka-tune in dyan. Shoutout sa mga naka-tune in ngayon. Magdamag. Sila Ate Cherry, Kuya Benji, Kailangan Kuya Jaime. may ano si Ate Cherry. Ano? May set si Ate Cherry. Back to work na ako. Kailangan silent yung phone. Thank you, Ate Sige Cherry. po, ingat po kayo sa work niya Ate Cherry. Salamat po sa pag-tune in. Sila Kuya Born, Silent viewer si Kuya Kuya Kiddy. Yan, shoutout po sa inyo. Kuya Benji. MacBook, Kuya Benji, Ate Lovely. Sa kanya din yan yung MacBook kay Kuya Benji din yan. Kuya Jaime. Kuya Benji Fernando, Kuya Julius na natulog Kuya na. Julius, Kuya Born. Yan, shoutout sa inyong lahat dyan na kasama ko na. Beats GV, it's shoutout. Kuya TD. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan na sumama sa amin na, ay, si Kuya Jagger. Eh, Kuya Juggernaut. Good morning po. Oh, good morning po, Kuya Jagger. Morning na po dito sa amin. Yun. Kuya Jaime, later silip-silip lang ako mamaya. Shoutout sa kanila. Yan, pasok na kami. Yung senior dun sa kabila. Yung inyong ano, pwede nyo Ma, mapabain mo na lang kaya. Madalawa ka sa ano nini, kasi kayo yung nasuha namin doon. Dito po kayo, Nay. Senior daw sa kabila. Di pa naman sila senior. Hindi sa kabila. Oo, senior daw. Magtanong ka muna sa gwardiya. Wala pa yung mamaya. Pwede na rin po kayo magtanong sa guard para ano. Tapos si tatay dito na muna sa ano. Aray ko. Malaman natin kung may pag-aasa ba. Ano? Oh, dyan ka ate. Ano muna tayo. Ihi. Ang padami ng pila. Yan po, pag nag-spray, ilang beses lang po. Pag na ano po, baka mamaya po, uwi na rin po. Kasi ang parang na ano ko lang po update. Haba ng pila. Kasi Mabuti na lang maaga kami dito. Durante ko na. schedule. Eh, ang ano po, every 2 months. Paano update pag wala po. Yan po, dami na rin ang pila dyan sa kabila. Sa may ibang pila naman po yan. Dami lang tao dito, mga pila. Bawal ka sa loob mag-video po. Kaya dito ako sa labas. Flip-flip lang ako dito. Ayan po, 540. 540.
Parang papapasokin na po kami. Yan. Ano? Dami na. 5:40 po papapasokin na. Mga saktong ano, alas 6. Kasi 5:40 na eh. Yan mga priority po yan yung mga naka-wheelchair. Tingnan mo yan, sinasabi ko po na ano, kahit anong aga, yung mga kakarating lang, sasabay po yan sila sa mga ano, sa mga naka-wheelchair tulad nun. Wala na po sila sa pila. Hindi kami, lagi kami nakasunod sa pila. Wala naman itong mahalaga. Ayan po mga kaparing Jason, good morning po sa inyong lahat. All viewers, all sponsor po at nandito na nga kami sa, sa loob. Pinapasok na kami. Time check natin 5:55. Bali nagantay na lang kami ng tawagan. Mga alas 8 pa po ay magtatawagan. At naihulog na rin ng asawa ko yung card yan sa box. Mga 8 magtatawagan na po yan. Pwede na kami matulog muna dito sa naupuan namin. Kasi 8 pa naman po yung magtatawagan. Ito na yung pinangpahinga rin namin. Yung tsaga-tsaga lang tayo. Sana maging okay yung resulta ngayon. Sana sabihin na kung kailan para di na rin mahirapan si Mrs. Kasi puyat talaga. Para yun nga, yung sinasabi ko lagi na sa, ano maging okay na para lumuwag-luwag na rin yung aking mga iniisip sa buhay. Siyempre yung anak din namin kawawa, laging naiiwanan. Lagi naghahanap kasi ngayon lang talaga na may sakit yung asawa ko na ano, naiiwanan siya kasi nag-aaral na eh. Dati laging kasama namin yan. Buti naman mabait yung anak namin at nakakaintindi na siya. Kasi pag gabi nagsasabi siya na ano, namimiss niya raw kami at kailang babalik. Kawawa naman. Ito na. Tulog na. Bagsak na yan. Ayan. At di lang magbibidyo-video kasi baka mapagalitan pa tayo. Dito naman sa loob. Dami ng tao. Ayun po at natawag na yung asawa ko. 7:33. Balita. Inulit mo na kaya? Yung natawag na siya. Ito na yung card. Yung call. Ampot, sa labas na po kami. Right. Ang check natin, alas 9. At dito na kami sa labas. At punta muna kami ng ano, ng Quiapo para makapag hindi ng kandila. Alright. Umaga na. Tanghali na. At yun yung resulta. Medyo okay yung resulta natin ngayon. Ano yun ma? Ano sabi? Baka this month or November. Baka ngayong buwan daw o November yung operasyon na. Mamaya na lang natin ipagpatuloy yung pinto pagdating sa bahay.